Hello po, good morning. Nagluluto po ako ng Hello po, good morning. Nagluluto po ako ng plantain dito po. Yan. Yung banana, kinatkat ko po. Oh, naging smoky na po kayo. Kinatkat ko po siya and then nilagyan ko ng hot water para madaling maluto. And then nilagay ko sa microwave. 1 minute na lang po, matatapos na siya. Ganyan po ako magluto ng banana. Yung banana po na sinasabi ko, ito po. Ito. Plantain. Ito. Ito po. Yeah. Plantain. Ano nakalagay dyan? Yellow banana ang sabi nila, pero plantain po ito. Yung parang saging na saba sa Philippines. Yan po. Kahit saan country meron po yan. Sa atin lang kasi po, ang tawag sa atin is banana saba or what. Ganun po. Yung para sa barbecue, banana cube. Ayan, pwede na po siya. Ayan po. Labas na po natin. Wow, mainit po siya. I have a rubber hand. Wow, ito po. This is my breakfast. There you go. Ganyan lang po. Tapos yung tubig niya po, iinumin ko. Parang banana tea ang tawag ko na doon. It's a banana tea. Okay po. Yan. Isa yan sa kakainin ko. And then, meron po ako dito na niluto na may green pepper. And then, ito yung sa chicken feet. And konting rice lang po nilagay ko. Kainin po natin. Microwave lady po talaga ako. Ayan po. And then, ipapainin po natin itong chicken feet. Nag-scam na po siya. Ito yung sinasabi ko po na pag-usapan po natin. Yan. Ito po yung sinabi ko na pag-uusapan natin na chicken feet. Yan. So, mamaya po, okay? Pwede na po natin i-research ahead of time kung anong pwedeng gawin ng chicken feet. Ano ang mga benefits niya. Chicken feet. Kasi naka-cans po ito eh. Chicken feet benefits. Health benefits, yeah? Pwede na po yan. Benefits. Yan. Ayan po ang sabi, chicken feet consist of skin, cartilage, tendons, and bones, even without providing much meat. They're high in collagen. See? The most abundant protein in your body. Okay. So collagen is the most abundant protein in your body. This collagen content may help relieve joint pain, aid skin health, and prevent bone loss. Alright. Yun pala ang pwede. Tapos, yung chicken feet po ba good for high blood pressure? Tingnan po natin. Sabi niya, scientists in Japan identified 4 proteins in chicken feet which appear to be effective in controlling high blood pressure, which was done on a study that is October 9, 2008. Wow, that's good. And then, what are the benefits? So, tingnan po natin. Are there benefits of chicken feet? So I already said some, pero tingnan po natin. Are there benefits in eating chicken feet? Sabi po dito, eating chicken feet may sound unappetizing to some people, but it is considered to be a delicacy in many Asian countries, including China, Vietnam, the Philippines, where I belong, and Korea. People in other parts of the world eat chicken feet too. Recipes featuring chicken feet are popular in Jamaica, South Africa, Trinidad, and a number of countries in South America. Alright, so bakit po na gusto natin kumain ng chicken feet? Kasi po, maraming benefits. Okay, so tingnan po natin yan. Sabi niya, chicken feet health benefits, clear complexion. Oh, so pwede sa skin. Oh, yun po yung chicken feet, oh. Wow, ang sarap po.
Chicken feet and collagen. So the research at this time when it's university also confirmed chicken feet as a good alternative source for collagen. Lalo na yung mga aging, ganyan. Chicken feet are not only rich in collagen but also good source of high hyaluronic acid and chondroitin sulfate. Oh, I don't know what that is. But sabi niya, it prevents the effect of aging. Ayun pala, yung mga matatanda, dapat kain ng chicken feet all the time. Kasi it prevents aging po. Ayan. Healthier and younger looking skin. It is rich in calcium and protein without the carbohydrates. It improves blood supply by strengthening the blood vessels. Assists the body in metabolizing fats, therefore good for weight loss. Slows the effect of arthritis and reduce pain and swelling. I think these are the ones that we need, right? Yan po. Ayan na. Sinabi na niya po lahat. Okay? Kain po tayo mamaya. Hello po! Good morning! Bagong kulay po yung hair ko. Kinulayan ko kanina mga 4 o'clock. 4 until, no, 2 o'clock. 2 o'clock ako nagkulay. Tapos naitulog ko na po. So, kasi may mga puting lumalabas dyan. Ang hirap po yung roots, no? Pag may puti-puti, ewan ko kung nakulayan siya. Diyos ko, baka hindi pa. Nagtiis ako ng ilang oras. Anyway po, kakain na po tayo. Yung sabi ko po kanina, di ba? Yung banana na niluto ko, gawin po natin tsaa. Okay. So, may mga glass po ako dito available. Oh. Wala nang pumunta po sa glass. Pumunta na po lahat sa plato. Okay. Meron po naman. So, ito po ang tsaa natin. Banana tea. Banana tea po tayo. May pasok po ako mamaya 8:30. Kaya, naghikaw na ako. Hindi na po ako magsusuklay. Ganyan na lang po yan. Bahala na po si Batman mag-dry. Wala pong gana sa mga ano po ngayon, di ba? Yung ayos-ayos. Kasi naka-mask. Kahit naging soup po yung ano. Kahit mo gusto mong mag-ayos. Di po ba? Kahit yung lipstick na nga wala na. Diba? At ito ang worst part. Ayoko po sana sabihin pero anyway. Yung mga hindi po nakaka-relate, sorry na lang. Kasi po nung, di ba ang tagal natin na naka-lockdown. Tapos, hindi na tayo hindi tayo lumalabas for how many months. Lumalabas tayo pero saglit-saglit lang, di po ba? Hindi na tayo nagpa-panty liner. Tapos ngayon, nasanay na po tayo na hindi mag-panty liner. Nakatipid po tayo. Pero noon talaga, dose-dose na pong panty liners namin. Panty liners ko. Pero ngayon, parang, wala na, nakakalimutan ko pa na nalagyan na Kasi mula nung March, hindi na tayo masyado lumalabas. Ngayon lang naman, November na, daily tayo lumalabas, tsaka September, November, yun. So, wala na po. As in talagang sinira na ng ng malupit na sitwasyon ang mga natin, mga dating kagawian natin, pero in a way, it's very helpful. Kain na po tayo, daming daldal, no? Ito po yung yung chicken feet. Wala akong masabi. Grabe talaga ang chicken feet. Ibang-iba. Masustansya pa. Kaya, ugaliin kong meron akong chicken feet every time kakain na ako.
Yung mga nasa Oman po, kung alam niyo po yung Nesto sa Mabela, yun po. Doon po meron silang chicken feet. Doon ko po nakita yung chicken feet na nalilinis na. Meron akong vlog na naglinis ako po ng unang chicken feet. Ang hirap po maglinis. So, ang nangyari, pag hindi mo na nalinisan, pati yung skin, ilagay mo na. Banana. Ganito po ako kumain. Kung ano-anong nasa plato ko. Parang nasa party ka, nakunin mo yung gusto mo. Pero dapat po, parang na-dislocate yung brackets ko. Dapat po, pag pupunta kayo sa party, kung ano lang po yung kaya nyong kainin, yun lang ilalagay sa plato. Hindi yung bundok-bundok tapos hindi makain. Sinong kakain doon? Sayang naman. Pero okay lang, kasi kung marami kayong alaga, pwede sila kakain. Which is good. Dahil meron namang pupuntahan, hindi naman pupunta sa basura. Basta hindi pupunta sa basura, okay lang. Kung meron naman kayong mga pets, pwede lang kainin. Kaya lang, careful din tayo kasi kahit pa pets ang mga yun, meron din silang taste. Hindi naman yung porket pet sila, kung ano-anong pinapakain natin, di ba? Mamaya sila pa ang magbigay sa inyo ng mga virus or what. Kaya dapat piliin din kung ano yung bigay sa kanila. Mas mahirap na mag-alaga ng mga ganyan eh, kasi hindi sila nagsasalita. At least yung tao, sasabihin niya, I don't like it, right? Kaya mga ganyan. Ikaw ang mag-observe kung gusto o hindi. Long day na naman po ako ngayon. But not as long as Sunday and Tuesday. Sunday and Monday, I should say. Tuesday is also long, pero hindi siya gaya ng Sunday. Yung Sunday ko talaga as in, kaya napapagod po ako. But what can we do? Nagtrabaho po, di ba? Kailangan natin magtrabaho. Otherwise, wala tayong chicken feet. Hindi ko alam kung magkano chicken feet doon. Meron akong pinakita sa inyo na naglinis ako. Libre po yun. Yung pumunta, sa farm mismo sila kumuha. Yung kumuha, na janitor ng school, siya ang binigyan ko ng 1 real. Kasi, naglakad pa siya papunta dun sa farm. Pero wala na po siya. Nasa Bangladesh na po yan.
Alright. Ilang minutes na po ba? 9:05 na po. I'll end from here. Hindi na ako magtsatsaa. Ito na po ang inumin ko. Ay, tapos ko na pala. Tapos ko na pala. Kasi doon sa pupuntahan ko, magpapatsaan na naman sila. My God. Ay, kung minsan di ako nakakatulog sa gabi dahil, tsaan ang tsaan. Nakakahiya naman kung hindi mo siya, at least mag-sip ka kahit konti. Yun ang ginagawa ko, nagsisip na lang ako konti. Para nung, diba? Yung isang bahay ang pinupuntahan ko sa gabi. Laki ng bahay nila. Nagbibigay sila ng free food. Kung minsan, kinakain ko kung gutom na ako. Pero sa time na talagang kumain ako. Kasi ang dinner time pala nila 8 o'clock. Hindi ko mapigilan ang sarili ko kasi talagang gutom ako. Pag gutom ako, kumakain naman ako. Pero yung busog pa ako kasi kung minsan nagbabaon ako ng rice. Mas kinakain ko sa kotse. Dahil na isang araw, konting rice, saka konting beef. May soup siya ng konti. Nag-crave ako kasi parang pagod ako. Nag-stop ako sa isang gasolinahan. Bumili ako ng fizzy drink. Tapos doon na lang kumain. Siguro mga 5 subo lang naman yun. Maliit lang talaga yun. Maliit lang din yung container ko. Ayun. Nasustain ako hanggang gabi. So, nung nandun ako sa bahay na yun, yung nagbibigay ng food, sinabi ko na, ibalot na lang. Ayun, may baon ka. May baon ako. Hanggang dito na lang po, okay? God bless po. Salamat sa pagsama niyo sa akin. Sa susunod po. Okay? Bye for now.